Mga anyong tubig. Bago natin malaman ano ang mga anyong tubig, mayroon lamang akong life encouragement verse na i-share. Ang kagandahang loob ay huwag ipagkait sa kapwa kung ikay may kakayahan na ito'y magawa. Makikita natin yan sa Kawikaan chapter 3 verse 27. Huwag mo rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng mga videos na aking upload. Ano nga ba ang anyong tubig? Sa araling ito, malalaman natin ano ang mga anyong tubig o ano ang mga halimbawa ng mga anyong tubig. Ang anyong tubig ay kahit anumang makahulugang pag-ipon ng tubig, kadalasang tinatakpan ang ibabaw ng isang planeta katulad ng daigdig. Mga halimbawa ng anyong tubig. Talon. Ang talon ay isang matarik na pagbaba ng tubig sa isang sapa. Pangalawa, batis. Ito ay isang ilog-ilugan o saloy-soy na patuloy na umaagos na tubig. Danaw o laguna. Ito ay mababaw na anyong tubig na nakahiwalay mula sa mas malaking anyong tubig sa pamamagitan ng mga pulong barera o barrier islands o bahura. Pang-apat, bukal. Ang bukal ay isang anyong tubig na nagmula sa ilalim ng lupa. Pang-lima, kipot. Ang kipot ay isang makitid na daang tubig na nag-uugnay sa dalawang malaking anyong tubig tulad ng dagat o karagatan. Six, bambang o channel. Ang bambang ay isang pisikal na hangganan ng isang ilog o karagatang kipot na binubuo ng sahig ng anyong tubig at mga pampang. Seven, lawa. Ang lawa ay isang anyong tubig na napapaligiran ng lupa. Eight, look. Ang look ay isang anyong tubig na nagsisilbing daungan ng mga barko at iba pang sasakyang pandagat. Maalat din ito sapagkat nakadugtong ito sa karagatan. Ang mga halimbawa nito ang look ng Maynila, look ng Subic, look ng Ormoc, look ng Batangas, look ng Iligan. 9. Gulpo. Ang gulpo ay isang malawak na look. Gulpo o gulf. Pang-sampu, wawa o estuary. Ang estuary ay isang bahagyang nakasarang anyong tubig sa baybaying dagat na may isa o higit pang ilog o sapang dumadaloy rito at may malayang koneksyon sa bukas na dagat.
11. Ilog. Ang ilog ay isang malaking likas na daan ng tubig. Ang halimbawa nito ay Ilog Pasig. Pang-12, delta. Ang delta ay ang lokasyon kung saang dumadaloy ang ilog sa karagatan, dagat, wawa, lawa o imbakan ng tubig. Yan, halimbawa yan. Imbakan ng tubig o reservoir. Ang imbakan ng tubig o reservoir ay isang lugar na nagpapaimbak ng tubig para sa maraming mga pagkitan, lalo na ang maiinom na tubig na maaaring likas o artificial. Yan, halimbawa niya. Fjordo o ford. Ito ay isang makipot na inlet ng dagat sa pagitan ng mga bangin o matarik na mga dalisdis. Kanal o agusan.